please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Ano na ini John? Ang oran mo na init half day. Half ding oran, half ding init. Half day ang pahit, gari hindi kita makasundugay ni Gibilog. half day, Eric. Half day lamang. Good afternoon po mga tugang sa Indogabos. Welcome po sa programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po ang sa tuyang hapon mga kapingki? Mga kapingki, good afternoon. Kumusta lamang kita dyan? Kami po naglaom na kamugabos, mga tugang. Ayos kay Henry M. Kamugabos, mga tugang. Ayos. Ang sa tuya, tabing word for the dingon yan, Tita Marie Hondrado, bandihado. Para mo ang tatara mo na bandihado, Jerome? Aram mo? Very good sir. Ika yun, imposibleng demo yun aramang bandihado. Diba? Bandihado. Garo nga ya, sarong bandihadong maluto. Yan. Si MJ, garo aram ni MJ ang tatara mo na ano yan na bandihado. Aram mo na, aram mo? Ayan. Tagaro dyan, nakalaog sumaluto. Ade, yan nakalaog, sarong bandihado, ade. Kaya mo yan, be. Kaya mo. Dahil mo kaya, ade. Dahil mo kaya. Pero doon ako, baka si Angel. Bandihado. Ano mo sabihin? Ang bandihado, oval serving plate. Yan, ha? Akay to yun, ang bandihado may hararom. Hararom yan. Gamang kibandihadong hababo, kaya lang, pag iyan ang gini-serve sa imong bandihado, magabat tununong patan, ibo dyan. Alam nito mga tugang so, kusukan baga, so bandihado na, so plato na, paapod losa. Alam mo ito John, so losa na plato. Dapat baga, may losang plato, losang mangko, bandihado, losa na sukap, tasa. So, pangtabo sa dulay. Ika po ka, yan na losa na pigapo. Ina ko nangapod ka, yan na lata na pinatos ki puti na kulor. Nangapod kan sa mo, losa. Hindi ko aram ko nangapod kan sa ibang lugar. Pag yan nahulog, di man napapasakib diretso, naglilitik. Naglilitik siya. Minatalbo mga tugang sukuan, minatalbo so sa laog na parte, natim namaan kang ano yan, kang losa na plato. Ade, haluyunon man iyan makuan. Paminsan pag sa kahaluyan ka, nagbabarana na lang sa palibo. De basta-basta mga tugang nahulog. Yan ha. Okay na. Ang sa tuya, tabing word for the day, bandihado. Mga tataramon. Oblong o oval, mga tugang na Tong sabihon. serving plate. Na. Ang kapartner kan serving plate, ano nga sukot sa ang kapod kan serving plate? Sukot sara baga, serving spoon. Yan ha. Sa ibang mga lugar, ang serving spoon, pala. Pala. Naramdaman ko lamang suso. Dinistorya ko na sa endo. Ulitong ko lang. Taramon. Naramdaman ko lamang daw ang gustong dagiton so aki. Naghibi na ba yung kang iminuli sa arong ninda? Nagahibi siya. Ay, mama. Pigparabuli nga ako mama kang kaklasiko. Anong yan nga sa imong neonoy? Pigtaraman nga ako mama na dakulaon da nga mama ngimuta. Kita da nga yung pamilya. Ang ngimuta da nga yung mama. Darakulaon. Sabi kang ina. Pabayaan na no yan. Pabayaan mga kaklase. Pabayaan sana. Eh pagpaparatutumang ka yan. Let it be. Sige na ngayon, pundo na. Ano nga tabi ma? Ang gibon ko. Handa mo na ngayon, so plato. Pero nga hindi, call mo na naman sa iraram kan banggiran. So pala. Ang kutsara din na dyan yun. Pala.
Saka maka. Teka. Maray na hapon. Damerian, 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 damerian. An mga bihag, an mga bihag. An mga nagbabasa ka na ngayon sa rawayon, kasala ka pa. An mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom alag o pagkaon po ninta. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, tanganing mo mga atay, kay puhan po mga tugang nasabayan ng protection liver aid. Ha? Liver aid Silimarin capsule, ang liver aid Silimarin capsule, mga tugang para sa ludasin proteksyon kang atay, ini po mga tugang may Silimarin na halis sa earth, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Suraldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday. Mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhat. Kaya po liver lovers, mag liver aid na para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin capsule mababakal sa mga panginot na butika nationwide. Sabi ni Jeril na Aranya, bandihado opposite po kang bandyamado sa parabulang. Bandi. Bandyado. Latusunta ka dyan, Jeril. Ano? Latusunta ka dyan, boy. Ba't ba, ano yan, ha? Batusunta ka nga dyan, boy. Alright, no, okay. Pwede bueno. May mga, ano yan, may mga, lato na ta. Unin na kita, para magkapuunan kita, oh. Totoo na sumahiwagang, may didiskuto rin ako sa magayon ini, na, ano yan, nasa tuyang pag-urunan ngun yan, mga tugang na hapon, mga samno, sa pagkabuhay ni, dapat palan, tama si Renin, ang dapat pala dyan, ang satuya na word for the day, Tagalog ade. Tama? Ade. Tangon yan bagay. Bako, Shara, bako ngun yan na August, linggo ng wika. Di ba? Linggo ng wika ngun yan. Mga kababayan, di ba? Ay, sorry, linggo ng wika. Buwan ng wika. Salbatana ka ngayon, oy. Buwan ng wika ngun yan yun, di ba? So sa madaling sabi po, itong buwan na ito ay ating pinapahalagahan ang iba-ibang mga salita. Ang wika sa iba-ibang mga lugar sa ating bansa. Di ba? Ang wika na siyang dahilan dyan ng ating pagkakakilanlan at pagkakaintindihan, mga kapingki. Walang pagkakaintindihan at walang magandang pag-uusap kung hindi natin alam ang wika ng bawat Pilipino. Dahil yun ang dahilan kung bakit ang ating diwa ay sadyang yumayaman. Yumayaman ang ating diwa at yun ang dahilan para tayo ay umunlad. Ang kaunlaran ng mamamayang Pilipino ang dahilan. Ang isa sa mga rason kung bakit tayo ay dapat nagmamahal sa wika. Hindi lang ang sariling wika natin na Filipino, kundi dapat mahalin natin ang bawat dialekto na nananalaytay sa ating dugo sa mang parte ng bansa. Hello? Migo, Gary, migo sa lang Tagalog ko, migo. ang galing mo magtagalog. Gary, sa lang nga ni migo. Maluya na sa English, maluya pa sa Tagalog. Ang galing mo magtiwa-tiwa. Ano? Ang galing mo magtiwa-tiwa. Iyon na nga ni Ann. Kaya, yung friend kong si Renen, nag-question siya na buwan ng wika, mga salita daw. Tama siya? Tama siya? Alibawa, amigo. Miktinig. Aram mo kung miktinig? Yung pinaghalog tinig. Lato santa ka. Sabi baga amigo ni Gato si Rizal, Oo. ang hindi marunong magmahal sa sarili ka, Oo. ay trick pa
ba? Oo. Ng malangtang isda. Oo. Kaya dapat tayo, Oo. mahal natin yung wika. Magsalita tayo ng sarili nating wika. Oo, iyo baga. Iyo baga. Pag-uarong yun sa Facebook kung ano ang salita. Oo, kaya nga ang ating pambansang bayani na nagbuwis ng kanilang mga dugo at buhay para sa Pilipinas ay sa ring pinagmulan ng Tama. ating wika. Kaya nga eh. Oo. Ika nga, sabi nila. Ano? Ika nga. Oo ka. Batangas baga bigaw, ano baga sa Batangas? Aha. Ano baga baga inyo? Oo. How are you ba? How are you ga? Ano pa ini? Sabi ka, ay pain eh. Eh, How are you ga? How are you ga? Ay pain eh. ano pa ini? Bigaw, may iba kita. Oh. Ali ako sa ligo. Doang oras ligo ang retro. Actually, kasi bago migo, hali ako naman. Tami nabayad ko ta ako. Nag-atras na ako. Ako dapat ang retro. Retro na years. Dapat gayon ang drive-thru. Dakol ang pirang pigbabayadan. Para sa kong hindi sa ang dipigil niya kung igo. Baka ang iba daradara sa pulong resibo. Dapat migo, dapat sarusan ang mabayad. Kaya nga, resibo. Pero dapat, pwede man migo na duwang resibo kung duwang harong mo. Kaya nga ni, ang iba kayo nagkikipadarata. Yung kung madali nun. Iyo pala. Speaking of that, iyo mananggad, may concern pala ako sa Aleko. Hello, Bigo. Oh. Kaya nga ni sabi kang dealer, kaya din ito may mga chiki. O dapat yung chiki, dahil Ah. yung ilaw dyan. Kasi dapat naman sa laog sinda, bako sila sa drive-thru, bako Oh, dapat naman sa drive-in. drive-in, bakong No. drive outside. Drive-in dapat. Drive-in. Imbis makabalik ka tulos ta eh. Iyo. Makulog sa payo, daragi ito na sa mga... Tama. Kasi ba din ang gasolina na, ubos sa gasolina. Oh. Drive-in. Sa mulkada ko ta nagbayad para 20 pesos. Okay. Okay, Migo. Okay, Migo. Salamat. Mahalin natin ang sariling. Wika. Yeah. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay. Unang tataramon ta junior ngo niyan. Mga Maghunta. taramon. Ara mo daw ang gusto. Ang tataramon ta jon miktinig. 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 Ara mo yan, Jerome. Inagyan mo sa eskwelahan. Ika, John, inagyan mo, John. Dahil. Ano si Sharat? English ini, bako ini Filipino. Mareke na pudang ko si madam na si Dr. Sengan ito. Ulikino. Si Dr. Sengan ini Dr. Evelyn Ulikino. Sabi sa ko ni Dr. Ulikino, ano nga yan, kumusta ka na nga yan, barang yan nakikita. Sabi ko, madam, ang galing mong managalog. Tatagay ginubatan. Daragin nyo on, meraya. Ano sabi yun kan, miktinig? Ana pa siya sa online. Ba't ang nagigibong nga akong news ngayon? Pag nasala naman ngayon para sugo ngayon kayo niyo. Ang miktinig mga tugang is microphone. Microphone. Miktinig. Malangan ang milyon. Bako man ang milyon ng Tagalog. Angaw, ang 1 million is isang angaw. Ilang angaw ba yan? 2 angaw po. 2 million. Angaw. Ang ganda ng angaw mo. Ang sa tuyang word for the day, miktinig. Ang gusto sabihin databi, microphone. Thank you, Boss Renen. Alam ko na, tailing ko daw iba pa na miktinig. Miktinig. Yan, ano yan? Meaning, kahulugan ng miktinig. Meaning. Oh, sige, tama ba ka, Jerome? I-check mo, Jerome. Filipino word, miktinig. English translation, microphone. A microphone, colloquially nicknamed mic, or mic.
The other term, mga tugang for, initinuro ko na kay Angel ka ito, hindi ko natandaan pa ni, lingaw na gawin ni Angel, sama na nakaduwa na nga na isang niya. Ang other term for microphone is transducer. Lingaw na ni Angel. Sige, mas nang i-restoryaan kayo ni kayo. Transducer, tama Angel? Transducer. Ano so speaker? Ang other term for speaker yon is outducer. Pigluwasan. Kantanog. Okay na. Ayan, taban sa tuyang tataramon. Mic tinig. Excuse me po. Hello? Ambret, bigo. Ano ko Tagalog, ambret? Ha? Ambret, ano ko Tagalog? Kung ba yan? Uning Salbatana. Deko. Tingnan mo na. Salong... Oh, hindi. Aba ko taramon. Aba ko taramon. Di ba ba ang Tagalog kaya? Oh, ano. May student ba? Ano ang darawa? Bakit marigitan kita? At nakikinig kita. Araw mo na sisi po. Yo. Basta, Araw mo naman. basta ang first two days, salong. Salong. Ayun na, mata nagkuran. Oh, sige na. Bata naguran. Okay. Bye-bye. Alag ko na ha. Huni mga tugang ang sa tuyang konsuelo niya na hapon, ang sa tuyang mahiwagang tanog, ha? 0928-777-5548. Ang ating mahiwagang tanog. Tanog. Ang mahiwagang tanog. Iyan ang mahiwagang tanog. Nog. Ang premyo, ano Tagalog kang premyo? Ang premyo, ang ano? Ang Tagalog kang premyo? May Tagalog yan eh. May Tagalog yan. Hindi premyo actually. Nalagawan ko lugo na Salbatana ang contest yon patimpalak sa Tagalog, patimpalak. Gantimpala. Ayan, ang gantimpala. Hello. Ang gantimpala po ay 100 pesos. Ay, hindi 100 angaw. Natusunta ka niya. Sala, Junior. 100, 100. Okay. 10,000. 1,000 ito. 100. Hello? Hello po. Yes. Ano po ang talag, madam? Sa tunog po, tumbler po na nabuwal sa table. Ano po? Tumbler. Tumbler po na? Na nabuwal sa table. Nagano? Nabuwal po sa table. Nagano? So, nabuwal po siya, tapos... Natumba? pinatunog. Nabuwal, latusunta ka. Natumba. Tagalog man pala. Tama man, nabuwal. ang Bicol kaya na nabuwal, natumba. Opo. Nabuwal nga sunyog. Di ba? Natumba. Iyo. Tumbler na, natumba. Opo. Tapos, Tapos, pinatindog. tapos, Ganun. sala. Bye-bye. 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 Ang busis ka doon yun, gari bagong matagad o agong karigos. Ade,
Magayon gayon ito Sa bagay, di ka mo magtiwala sa boses. Voice may be deceiving. Sabi kang nadangog kung, ano nga po kan? Look may be deceiving. Ay, sala nga ya. May S nga ya ito, may S. May S nga ya ito. Sabi ko nga na, look may be deceiving. Sala nga ya. May S nga ya ito. Pakaraya nga, sabi kan nga, islok. Islok may be deceiving. Sala nga yung fight mo. Islok na. Ano na? Makisugo na oran kinagbukas ning kwarto. Makusugo na oran kinanagbukas ning bintana sa kwarto. Sala. Sala. Speaking of drive-thru, usad na oras na hindi ka pa naabot sa tarangkahan sa naliko. Kasbago nga ng Aga Junior, nag-agi ko sa liko, natadawin niya ako trafiko, uton na sa pangultimong pila, sa luwas kantinang po. Good PM, Henry. Mapatabang ako sa imo tabi, taso akos, hindi pa naka-enroll sa Divine. Ay, di-enroll mo na po. Ano po? Ako ma-enroll? Dagit nga yan Thank you po. Ano ini? Ano ini? Ano ini ang sabi yung kay ini? Ano ini? Ano ini? O, di ko masabutan ini. Di ko masabutan ini text na ini. Hello, good afternoon. Hello? Hello? Hello. All right. Good afternoon, sir. May mga CCTV na po sa palibot. Igo po. Nakul na ng CCTV dyan sa palibot ng Legazpi. Operational na pati yan. Hello? Yes? Amakod po. Ay, sige po. Ano pang tanog? Kasi drawer po na plastic, tigtugtog. Sala? Sala po. May naisip ka pang iba? Naisip ako. Sige, mag-isip ka. Bye-bye. Whew. Wara, Junior ini. 5 minutes na lang. Tapos na mga tugang ang mahiwagang tanugta. Good PM, pwede clue? Anong maray na clue daw ka ini? Clue. Dahil ko makatao kiklo. Ano daw maray na clue ka ini? Hello? Hello po. Yes. Nag-isip po ako. Ano po naisip mo? Siguro po sa microphone, tigtugtog. Sala po. Kala pa. Nakaduwa ka na. Saro pa. Tatamaan ka. Okay, salamat. Bye-bye. Nakaduwa na. Alat nga nata, ilingon ta daw. So, 4 minutes na lang, masara na mga tugang ang mahiwagang tanog. Okay, madali lang. Good afternoon, Hen. Plastic po na pigsulo, nagkiri-kiti. Ay, plastic na pigsuro, nagkiri-kiti. Yan. King Reginaldo, maray na aga, amigo. Sabi ni Bali Dilaw, lit second, gantimpala, boss. Tama, amigo. Gantimpala. Gerald Jan Soberano Blando, tagdo kang uran, hali sa bubong, or atop kang halong tabi, sir. Say nagtama, Gerald, Francisco Chavez Tapado, maray na hapon tabi, Francisca Chavez Tapado. Nadali kita? Kaya lang gari, paano kaya paghali sa bubong, Gerald? O ni si Gerald may pinakalan ni simbag yun, tagdo kang uran hali sa bubong, or atop kan harong tabi, sir. Gerald, hali sa bubong, pwede na ini si Gerald, gayon. Nadali kita ni Gerald Gerald Blando. Paano may? Pero ang tanong kaya bako siya sa atop, Gerald.
Bako tagdo kang uran sa atop. Tabi, migo. Pwede, gar 50% sa naning simbag mo. Tagdo kang uran hali sa bubong or atop kan harong. Kung hali sa bubong siya, dapat may tinamaan siya para magtanog. Takon daing tanog, gar pwede na ini. Yun na ini, taman tala ini ki 100. So, may pang-premium pa kita dyan, Shara. Igwa pa, so hali kay Sarabax. Ade, Sarabax. Oh, Gerald, yun ang tabi ni Miguta. Considerar ko na ang simbag mo. Ang tanong kaya, arog kay ni, hali sa barisbisan, nagtama sa semento yun. Itong tanog, tama ito sa semento. Iyon na ini, ikwanta na, o nasa Gerald, paano may sa mo ito ang sa imong premyo? Yun na, si Gerald, ang tawan takilota. Iyon naman sa na ini, tagod kang oran sa bubong, kan payong. Nadali kita ni Gerald. Gerald! Kaya na daw si Gerald. Lunin, kaya nag-comment siya. Baka yun na si Gerald ini. Hello? Hello po. Baka man po ako si Gerald. Ay, oh. Ano po ito? Paano po, last day, tigsimbag ko naman po yan na sabi ko, baga tagdo ning oran na nagtama sa semento nga ni. Sabi mo, sala. Ngunyang paman sa na po, nagigibo kong tanog. Itong so sinimbag mo kang inot, kwan ito? Ano nga simbag ka ito? Nasimbag na baga ito? Bago ini? Oh, mareklamo ka pa? Arin po yan to, sabi mo Bago live. inigigibo ko pa sa kaso bago nag-uuran duman sa arong, rinakod ko sa tagdo sa simento, latosonta ka dyan. Sorry. Makisuhay pa, kudutong kang singit mo dyan ha. Ano? Ano? Makisuhay ka pa? Paguna ko kaya. Paguna mo so dati? Paguna ko dati pa yan. Iba man ini, bago ini. So, sabi mo po na live. O ikaw na mo nakibalingoy. Itong so live, kwan ito? So live? Kwan po ito? So, kwan ito? So, taklob ito kan mineral water. Ayun pala mananggad, adi. Taklob ito kang mineral water. Napigtuktok ko digdi sa lamesa, sa may microphone. Yung pala, yung gumananggad pala, adi nalingawang ko. So, cover baga kan mineral water na plastic. Napigtuktok ko digdi sa lamesa. Talay baga ito, bago. Oh, ito po ang tamang simbag ka ito. May reklamo ka pa? Okay. May reklamo ka pa? Kayo na. Very good. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. No. Shara, kuha na number kayo ni O nakopyahan ang number kayo ni. Repadalan mo ki 100 pesos. Yeah. Buday ka, Shara, ludang takaman ki 100 pesos. Yeah. Busy? Ano, no? O, 100 man kay Shara. Kada load niya digdi malod man siyang 100 sa cellphone niya. Yo. Anyway. Kopya na yan na number na yan. Sumasunod naman kamong duwa. Yun na. Very good ka. Pinicturean mo sa picture ko din na. Ganun pinicturean mo. Sa pando ko gayon. Yung pinicturean mo. Pag mo sa number. Yun na. Congratulations, tabi, Sir Gerald John Soberano. Tagasain ka, sir, tabi. Tagasain ka, sir, tabi. Pwedeng. Galing. Okay lang. So, tagasain nyo si Bossing Gerald Blando. Yan. Gusto kong maaraman so address mo, boss. Maaraman ta lamang kung tagasainan sa tuya ng mga paradangog. Okay na? O bueno. Tignan na kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Yan. Oni. Aha, didi kita. Hay na nga ni ito so nakaready tangon niya ng mga samno tabing nag-uran-uran. Nag-uran-uran lamang. Ay na ito so Nura lugod.
At kung natanapon ko, komersyal lang tamo na. May komersyal ka pa yun. Igwa, o magbabalik po kami. Mga tugang 7:46 in the afternoon. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, Opening Program, Motorcade, and Free Concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest, Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites, Good Food, Good Mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and Concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, Concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Fist Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Sige, madali lang po. Tambay naghagad sa ko tabang digdi.
ask, pasensya na po kamo ha for assistance. Nakuha kaya naminabot kay oras sa commercial ko. Madali lang po ha, kangong ko lang ini. Curity. Ano pag-pronounce daw kay ni Tato na lagot. O bueno. All right. Aha. Okay. Bueno. Mga tugang, ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po na dara kan sobrang pag-inom, nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago. Check it out, here we go, let me say it. That's all wax, make the just wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the flap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real revolution. Bueno, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mga atay kay pan po nasabayan ng protection liver aid Silimarin capsule. Ang liver aid Silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Suraldo na pag-inom kang liver aid pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom uday, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay ang liver aid Silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay. O bueno. So may mga birthday tabi dyan. Happy birthday. Igwa po nga ni kaya si Orinola na may dublosa. Iyo po totoo yan, ha? Good afternoon daw. Pa-shout kay Bayot. Pa-shout out kay Bayot from Mamay. Okay na ba? O bueno, didi kita mga tugang sa mga health tips, ano? Kapos kita ki oras para duman sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Wala lang kita ki naubos na diyon sa commercial ko sa 4 o'clock between 3 and 4. Okay na? Okay na naubos ha. Okay, sige. Didi kita mga tugang sa mga health tips, health news, ha? Mga tugang para po sa tuya na salo. Dango ganin doon. 7 things to avoid if you want to age gracefully. Ha? Mga 7 bagay daan na kinakaipuhan, mga tugang kun gusto mo na daay ka magurang nin makaskas. I mean, gracefully. Kung luway-luway ka daa na para luway-luway ang sa imong pagurang. Yan, ha? Para luway-luway, mga tugang ang sa imong pagurang. Sabi, ang sobra pala na pagbugtak nin makeup nakakapagurang. Totoo. Igot talaga mga tugang ki mga tao na day man bagay ang makeup, mina-makeup siya, lalong minakanos. Lalong minagurangon. Igwa man ki mga tao na day man kay puan mag-makeup, magayunang dati. Pag mina-makeup, lalong minaraot lugon ang itsura. Sobrang pagbugtak nin makeup. Kaya kung ma-makeup daga mo, ilingon po nindo kung bagay mga tugang sa indo ang makeup nindo. Yan ha. Kung bagay sa indong makeup nindo, ilingon po nindo. Yan. Number 2, pagkaon nin sobrang maaskad. Talaga ha. Ang pagkaon palan mga tugang sobrang maaskad, nakakapagurang. Minakaw sa databi nin paglangkaw kan blood pressure. Asin po dakol na mga Pinoy, anday nakakalampas sin 50, high blood na.
Resulta man ini para po ang sa tuyang outside appearance, mga tugang bakong healthy. Asin ang minakausan para sa seryosong health condition, siring po sa heart attack, stroke, asin pagbaba kang cognitive functioning. Kaya dapat iwasan ang pagkaon ng sobrang maskad. Oh. Diba? Ikadua, pagiging negatibo. Kung nandang di kita magurang tulos, dapat da ang mga tugang bako kitang negatibo. Diba? Ako databi kitang negatibo. Ang pagiging negatibo databi nakakapagurang asin nakakapakanos. Another one. Nakapagurang daan sobrang paghiling ng telebisyon, sobrang panonood ng TV. Ang anuman na edad, aki man, matgurang o sobrang pagbabad kan lawa sa satuyang sofa habang naghihiling kan TV, unhealthy po yan. Pero, lalo na mga tugang sa mga nagkakaedad, dabako daan dahilan mga tugang na dapat kita magparasampila sa pagparailing kita TV. Dapat databi may mobility kita, movable kita. Yan, ha? Sabi, mga tugang, ang tao da tabi na nag-edad na, dapat dapo igwa ka ki body movement kada 30 minutos. Nagtukaw kang 30 minutos. Dapat na magtagalakaw-lakaw ka man, mga tugang nin 10 minutos. Grabe ang requirement, adi. O ni another one. Nakakapagurang daa mga tugang ang sobrang pagbalad sa aldaw. Di ba? Ang sobrang pagbaladsa daw, nakakapagurang. Dahilan tabi mga tugang ta ang aldaw, pag nasubrahan ka, nakakaraot tabi sa tuyang skin. Severely damage your skin ang aldaw. Kaya baga dapat, pagluwas kang aldaw pagkaaga, ito dapat ang nagbabalad kita, sukaya kan sa tuyang kulit. Yan. Stress. Dahil kita magpara-stress, nga hindi tulos kita, magurang. Ang tawod ang stressful, mga tugang, madaling magurang. Kaya mampalan. Adi? Kaya mampalan. Mga tugang, konklusyon, ang aging o paggurang nin sarong natural na proseso nin tao. Pero inidatabi magiging maluya ang hiro. Asin maluya ang pagkulubot kan sa imong pandok kung mag-iiwas ka sa mga bagay-bagay na nakakaagrabar kan sa imong paggurang. Yes. Diba? Yan tabi mga tugang ang satuya ng mga health news, health tips ha. Sa Indogabos ngunya na paghahapon igdipo sa satuya na programa. Ang mga helang ka, tapos na ako John, nakaduwa na, di ba? Alright, o bueno, salamat. Alas 4 na po, ninhapon. Thank you. O sa aga naman, alas 5 sa programang Pinky on Mo. Ay, ano sa aga kitang alas 5? Morning Hirit po. Salamat. Goodbye. Mabuhay. Abogado pa, yan si Gobernador